Ayan guys, nakakuha na ako ng card. Para sa train. Para sa train. Naghihintay na lang kami. Yan. First time. Naghihintay na lang kami. Ayan. Para makasakay na kami. Yan guys. First time makasakay. Yan. Waiting muna tayo ha. Yan. Naghihintay kami. Sila nanonood ng mapa. Mapya. Tujong, parang mapya. Tujong. Lagay mo muna nga dyan. Tupiin mo naman. Yeah. Tujong, parang mapya. Happy. Ang guys, ang tagal-tagal pa niya guys. Kaya hintay-hintay muna tayo. Saan tayo papunta doon? Hindi pa sumakit ang tuhod di Lula. Sama masana siya. Oo nga sabi niya no. Yung sabi niya. Sakit tuhod niya. Sama masana siya doon. Makto, sa plaza. Waiting. Ang dami namin. Wait. Sakit ang tuhod. Kaya kung gusto maldita. Yan. Tagal-tagal ni Train. Train, where are you? Uy, ito naman. Ang daming nagwi-wait. Tayo papunta? Papakita lang ako. Ano guys? Wait kami sa ano. Yun o, na all may apam. Where siyang apam? Yan yung kabilang station eh. Yun. Ba't Bisaya yan? Bisaya ang mukha ng bata. Ay, siya talaga sa... Ganun. Oo, eh. Hindi man ang marikulan niya. Oo. Malita na ba kayong bahay? Ayan guys, ang tagal-tagal ni Train. Pa dito ba, mama? Paano nas pa dito? Or pa doon? Ah, doon. Kaya doon maghintay yung jeep, train. Ah. Kaya doon galing ko. Parekto. Paano, anunas. Hmm. Yan, waiting. Mga haggard na face. Haggard. Na si si Train. Train. Oh, may parating na pala. Ah, wala pa. Ay, meron na nga. Ayan ah. Ayun, may parating na. Parating na yung isa yun. Hintayin natin siya. Hello. System mat. Map pala, map. We're waiting. Sa zombie? Paano may? Ah! Kalagi ro ginamglikang good. Ah, nagsabot pa sila daan oh. Ano, hunong man sa gitna. Terminal kasi doon. Ah, terminal pala. Akala ko nagano sila. Nag-uusap sila. Pag bumabante, hindi yan basta-basta pa. Hello guys, parating ngayon sasakyan namin. Malaking OOD. OOD. The OOD is here. Ano niya? Yun oh, laki ng mga building. Di nyo lang makita. Papunta
Oo, dayo na. Uod. Ay, mga card ninyo ha? Sana. Ito na, ma'am. Diyan lang yan. Diyan lang. Wala. Ayun na guys, parating na si ano, train. Ayan na siya. Hey! Ayan na. Ay, laki niya. Oh, titigil yan. Papasok kami. Yun na. Papasok na. Nagbababa naman sa kubo. Nagbababa naman sa kubo. Mimi. Pwes na po yung sinsiso. Ito. Uwi na tayo. Ito na. Yan lang. Dito. Diyan na tayo. Wala, nandan dyan ang...
Mayatan tayo. Wait ka, mula. Nasa Mulabi Garden ka na. Malabi, sambong ka na so. Sa jeep, dito tayo.